Okay guys, nagbabala tayo ngayon ng niyog. Ayan, gagawin natin coconut bonsai. Ang una kong ginawa, tinanggal ko yung ilalim sa pamamagitan ng itak or machete. Tapos, napansin ko nung tinataga ko na yung ibabaw, yan o, so meron na siyang ugat. Ayokong ma-damage yung mga main roots, kaya meron tayong technique na gagawin para hindi ma-damage yung main roots. Kasi gaya nito, oh, ayan, so lumabas na, sayang naman kung madadamage yan. So to minimize yung damage nung ating mga ugat, ito yung technique na ginagawa ko. Kaya tanggal na yung ilalim, and then yung ibabaw, ang ginawa ko ay unti-unti kong tinanggal yung balat. Ayan, so natanggal na yung balat ng ibabaw. At ngayon naman itong gitna, ayan, ang ginawa ko, in-slice ko dito para madali siyang matanggal yung balat. At gagawin natin, tatanggalin natin yung pinakabalat nung niyog, then saka natin tatanggalin yung mga fiber sa loob. Okay, simulan na natin. Yan o, ito yung ugat. Yan yung piniprevent natin na masira. Yan. Kaya dahan-dahan natin ginagawa to. I'm trying my best para minimal lang yung damage ng ating mga ugat. So ayan o, yung mga damage roots, pero hindi naman maiiwasan yan. So hanggat maaari, dahan-dahan lang para hindi ma-damage yung karamihan. Pero don't worry, tutubo pa rin naman to, lalo na yung main roots. Ang mahalaga yung main roots. Kaya ang pagbubonsai ng nyug matrabaho. Dahan-dahan lang.
ito ay isa lamang sa mga proseso na ginagawa sa papalaki ng coconut bonsai. Kaya kapatid, kung interesado ka sa ganitong topic, please like and subscribe dahil sa mga susunod kong video, marami pa akong mga topic tungkol sa coconut bonsai na gagawin. Kapatid, kung ikaw ay may ibang naiisip na alternatibong paraan para matanggal ang balat ng niyog at hindi madadamage ang mga ugat, please comment below at ating para meron tayong pagdiskusyonan, di ba? Para meron tayong pag-usapan or baka yun ang maging next topic natin. Sa paggawa po kasi ng coconut bonsai, maraming paraan, maraming technique na pwede natin gawin dito. Pasensya lang, pasensya. Kailangan ng maraming pasensya para hindi ma-damage. Ang paggawa ng coconut bonsai, matrabaho, maraming proseso. At ito ay continuous process. Kasi pagka itinigil natin na neglect o iniwan na lang natin basta ang ating coconut bonsai, lalaki po siya. Mawawala yung kanyang pagka-bonsai. Kaya ito ay continuous process. Yan, malapit na guys. At saka kung meron kang naiisip na magandang topic na pwede kong gawa ng video tungkol sa coconut bonsai, ayun, please comment para magawa natin yan ng video. Or kung meron kang katanungan tungkol sa paggawa ng coconut bonsai, ayun, paki-comment na lang sa baba para masagot natin yan. So, ito na guys. Okay, so, ganda ng tubo niya. Yan. So, marami pa ring na-damage roots. Yan na. Meron pa ring mga na-damage na roots. Pero, yan. We tried our best para marami pa ring matira na mga secondary roots. Yan. Pero yun nga, don't worry kasi yan, yung mga tumutubo pa naman. Yun, yung kulay white. Yan, tutubo pa naman yan. Yun. So, yan, tutubuan pa naman ang ugat yan. Okay? So, ang susunod dito is lilinisin natin yung pinakabaon niya para maganda siya, ganda tingnan. And then lilinisin natin itong mga nakabalot. Ayan. So para lumabas na yung ating dahon. Ayan na mas maganda. Kaya lumabas agad yung dahon. So yun lang guys. Yun lang muna. Ganyan maglinis, magtanggal ng balat ng coconut para maging coconut bonsai.